Pinamamadali na ng Department of Transportation o DOTR ang construction ng North-South Commuter Railway o NSCR Angeles Station upang mas maagang mapakinabangan ng mga commuter. Ayon kay Transportation Secretary Banoy Lopez, nasa 90% na ang right-of-way o row acquisition ng NSCR alignment sa Angeles City, habang patuloy ang coordination sa local government unit upang mapabilis ang pagresolba sa mga natitirang row concerns. Na masiguro ni DOTR Secretary Badoy Lopez na tuloy-tuloy ang monitoring ng mga opisyal upang masiguro na masunod ang timeline sa ginagawang NSCR o North-South Commuter Railway dito sa Luzon. Nauna nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapabilis sa mga major transport infrastructure projects upang mabawasan ang oras ng biyahe at mapahusay ang public transportation system. Sa isinagawang inspeksyon, sinabi ni Lopez na target ng pamahalaan na makumpleto ang proyekto ayon sa nakatakdang timeline hanggang 2028. Ito po yung nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, no? Kay Mayor John Lazatin, kay Congressman Lazatin, kay Kompogi. Parati po namin sinasabi sa mga ganitong proyekto, kailangan natin ang lokal na pamahalaan. Bakit po? Kasi po sila po ang mas nakakakilala sa ating mga constituents dito. Sila po yung mga ama ng bayan na yan. Kami naman po ngayon ay nalulugod po na sabihin na at this point naman po, at this juncture, through the efforts of ASEC-IC, yan din po ang ginawa namin. Ginawa namin si ASEC-IC para sa right of way. 90% na po ang ating right of way. So at least makikita nyo po ngayon na umuusad na ang ating proyekto dito. Yun naman talaga po yung layunin po dito ng administrasyon kung bakit minamadali natin at pinapabilis natin mga ganitong proyekto. Kaya nga kinakausap ko sila ang Italtay kanina, ang contractor natin, na we need this by 2028. That's the agreement. Kasama sa inspection, sina Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr., Transportation Senior Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Mark Steven Pastor, Assistant Secretary for Right-of-Way Acquisition for Rail and Road IC Calaguas, at Assistant Secretary for Railways Eduardo Danilo Macabulos. Nandito rin ang Chief of Staff ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II na si Johnny Sarmiento. Ayon kay Congressman Lazatin, malaking tulong ang NSCR hindi lamang sa Angeles City kundi sa buong Pampanga dahil inaasahang mapapagaan nito ang daloy ng biyahe, mababawasan ang traffic at makapagbibigay ng dagdag na oportunidad sa negosyo, turismo at investments, lalo na sa connection nito sa Clark area. At malaki pong tulong na may bibigay sa siyudad ng Angeles, hindi lang po sa siyudad ng Angeles kundi po sa distrito at sa probinsya. Dahil po pag bumibiyahe po sila sa Maynila, yung pong traffic mababawasan. At malaki din pong trabaho ang mabibigay po nitong proyektong to sa ating mga kababayan. Target simula ng partial operation ng NSCR Valenzuela hanggang Malolos segment sa December 2027, habang inaasahang magiging operational ang Malolos hanggang Clark segment sa October 2028. Kapag ganap nang natapos ang 147 na kilometrong NSCR system, inaasahang mapapaikli ang biyahe mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna mula 4 na oras tungo sa halos 2 oras na lamang. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, balitang tutuking Balen, susuyo.